So hi, hello, mabuhay. Welcome to my vlog. It's me, January D. And I'm Mario Kapampangan, camera vlogger na nagsasabing manyaman ay maging Kapampangan. Just for today's video mga kapatid, nandito tayo ngayon sa simbahan o sa parokya ni San Luis. Ayan, San Luis, Pampanga. Ayan, kung saan merong gaganapin na Lenten exhibit bukas, March 22. Ayan, 2026. So, punta po kayo, pamasyal po kayo at tignan ninyo. Tayo ay sabay-sabay na magdasal.